Hello guys! Welcome back to my channel. And for today's video ay ipapakita ko sa inyo kung paano ako nag-i-edit or gumagawa ng aking video presentation or educational videos na aking ina-upload sa aking YouTube channel. So guys, ang ginagamit ko pong application ay Microsoft PowerPoint or MS PowerPoint. So, ito po, meron na akong nakahandang presentation. Okay, ang ginagawa ko po ay nilalagyan ko po siya ng animation. Ayan, pipili lang po kayo dito. Marami po kayong choices. Nasa sa inyo na po kung ano po ang gusto ninyo. So, for example, dito na ako sa, ayan. So, okay, tingnan nyo lang po kung paano ko po siya ginagawa. Yan guys, so paulit-ulit nyo lang po siyang lagyan ng animation. So, ang pinipili ko po ay fade. Tapos, click nyo po ang animation fade. Tapos, may lalabas po dito sa right side. Click arrow down. Tapos, pipili kayo sa effect options, timing. So, ito lang po ang dalawa ang pipindutin ninyo or pili lang kayo dito. Una ay effect options. Yan, by letter. Okay, tapos timing. So, dito lang tayo sa fast. Yan, pagkatapos, ito naman po, fade. Effect options by letter. Okay. And then, timing. So, ang timing niya po ay fast. Or kayo na po ang bahala kung gusto nyo ng slow, very slow, fast, very fast. Kayo na po ang bahala. Load in. Ayan, sa mga pictures naman po,
Click nyo po muna yung pictures and then animations. Kung gusto nyo appear, fade, fly in, wipe. Ayan, at dito na din po ako guys mag-voice over. So, i-record ko po dito. So, pag mag-voice over na po kayo, click nyo lang po itong slideshow and then record slideshow. Click. Tapos, start recording from beginning. Okay, kasi mag-start pa lang po kayong mag-record. So, for example, naka-start na po kayo ng mag-record. So, for example, andito na kayo sa third slides. Tapos, hukulitin nyo kasi may mali or gusto nyo pang mas gandahan yung pag-voice over nyo. For example, dito kayo tumigil sa third slide. I-click nyo po yung record slideshow and then ito po ang i-click ninyo. Start recording from current slide. Okay, so pwede na po kayong mag-start ng mag-voice over. Okay, thank you so much for watching. Please don't forget to like and subscribe.